Number 1, 4 times 8 plus 12 over 4 minus 8 over 2. Ito, according sa rule, pwede natin at iunahin natin ang multiplication. With regards to fraction, ito namang fraction, mayroon siyang equivalent na whole numbers. Si 12 over 4, that is 3. 8 over 2, that is 4. So, si 4 times 8, 32, plus 3 minus 4. According sa rule, kung alin ang mauna, addition or subtraction, nauna si addition. 32 plus 3, 35 minus 4. And that is 31. So, ang answer dito ay letter B, 31. Number 2, how to answer this as fast as you can. Since mayroon namang mga choices, so no need na isolve siya lahat. Una, letter A, 182 lang. May 400 na yan. So, wala na yan sa choices. Dito na tayo sa B, C, D, E. Unahin natin yung pinaka-last. 2 ang decimal, 3 ang decimal, 4 na decimal, 1 lang. So, ibig sabihin, ang pinaka-last ay 4. Dapat 4. So, dito na tayo mag-focus. Wala na yan. Eliminate na natin si letter B at saka yung choice C. Dito na tayo. Bakit kamo? I-describe ko lang kung bakit. Itong decimal na to, ganyan yan. 3, 3, 4. Kasi lahat ng decimal, pag mag-add ka, itong mga decimal point na yan, i-align mo siya para mag-add ka. So, that is 4. So, pag-add mo, sa decimal lang tayo, i-bring down mo lang yung 4. Tapos, 4 plus 4, 84. Oh, dito pa lang, 84 na. Ito ang answer. So, letter D ang answer. Para mas lalo lang maintindihan. So, another solution tayo. Pero, parang ganun pa rin ang gagawin natin. So, itong letter A, eliminate na natin. Kasi 182 naman. Ang nandito nga i-add mo, nag-umpisa pa nga sa 400. So, wala na yan. 182 lang. Ang next, lahat sila 4 decimal places sila lahat. So, doon tayo sa pinaka-4. Ito yung pinaka-4. Wala nang 4 na decimals dyan. Ito lang. So, yung 4 ang pinaka-last. So, bali, dito na tayo. Letter D lang at saka letter E ang may 4 na last. Sa last. So, ngayon, ang pangatlo, kung 8 ba or 1. Ito wala siyang 3, 2 lang. Ito ang may 3. 4. Ito ang may 3, 4 din. Ito wala na. So, 4 plus 4, 8. So, ito lang ang may 8, 84. So, letter D ang answer. No need na i-add lahat. Number 3, which is the greatest? Ang first nating gagawin ay mag-eliminate tayo sa mga less than half. Ang ibang solusyon natin ay hanapan lang ng least common denominator, ipariho siya para mas madali makita kung alin ang greatest. Pero pwedeng gawin lang yan, mas magandang gawin yan kapag pinapa-arrange ka ascending to or descending na mga fractions. But this time, greatest lang ang hanapin natin. So, ang gagawin natin yung mga less than half, i-eliminate natin. Yung letter A, 5 over 12, less than half yan. Kasi yung 5, i-times 2 mo yan, 10. So, mas mataas pa yung 12. That means less than half siya. Ito si letter D naman, eliminate din natin yan. Kasi yung 18, less than half of 42. So, eliminate natin yan. Ito si letter B, 17 over 33. Compared mo sa letter C and letter E, ito, more than half siya, pero kunti lang ang kuan niya kasi 17 times 2, that is 34. Kunti lang ang diferensya niya. Itong dalawa lang ang isolve natin para mas klaro. I-divide natin, 52 divided by 80. So, 0.65 ito. Next is 50 divided by 70, yung decimal nandyan. Is 0.7. So, mas malaki pa itong 0.7. So, ang answer ay letter E. Number 4. 44 is 80% of what number? Kapag is, equals yan. Pag of, multiplication yan. So, that means 44 equals 80% of what number? Yung number, lagay natin ng letter N. Huwag tayo sa X. So, yung 80% maging 0.8 times N equals 44. Mag-transpose tayo. Cancel na yan. So, magiging 44 divided by 8. At ang equal niya ay yung hinahanap nating number. So, mag-divide tayo. 0.8. So, itong 0.8 na to, isang decimal place to the right, isang 0 din
to the right. So, nandito na yung decimal niya mismo. 55. So, the answer is letter D. Number 5. Itong expression na ito involves more than 2 operations. These operations are addition, multiplication, and parenthesis. So, we will apply order of operations, the rule of order of operation. And what is that? PEMDAS. Sulat natin dito sa gilid. P for parenthesis, exponent, MDAS. Yan. Parenthesis. So, we will solve first inside the parenthesis. Inside the parenthesis, mayroon tayong fraction. Itong fraction naman ay may equivalent na whole numbers. So, mas madali siya. Unahin natin yan for, of course, 54 divided by 3, that is 18, plus negative, divide by negative, that is positive. So, negative 68 divided by negative 4, that is positive 17. And then 18 plus 17, that is 35. Yan ang nasa loob ng parenthesis. Pagkatapos nating masolve ang nasa loob ng parenthesis, parenthesis only serves as multiplication. Kaso lang, hindi man yan multiply, add man yan. So, i-add natin sa the rest na mga numbers. Now, 18 plus 3 times 3 plus 35. Ang nandito sa operation ay multiplication at addition. Wala tayong exponent. Mas nauna ang multiplication kaysa addition. So, we will do multiplication first. 3 times 3, that is 9, plus 18, plus 35. So, i-add lang natin sila lahat. And that is 18 plus 9, 27. 27 plus 35, that is 62. So, ang answer sa number 5 ay 62. Ulitin ko lang para mas klaro. According sa rule of operation, unahin natin yung parenthesis. Ang nasa loob ng parenthesis, ang equivalent niya ay 35. So, tapos na tayo sa loob ng parenthesis. Wala na tayong operation dyan, so proceed na tayo sa next. I-bring down lang si 18. I-bring down ito, bring down mo lang lahat. At itong addition na ito, i-bring down mo siya. Kung sakaling wala yan, yung bang wala yan, diretso lang dyan. So, parenthesis only serves as multiplication. Ngayon, mayroon na tayong addition. So, ito yon. At ito na yung bago nating isolve. May involved ito ng multiplication at addition. So, unahin natin si multiplication according sa rule. That's why 3 times 3 it equals 9. Now, 18 plus 9 plus 35, addition lang ang nandyan. So, i-add mo lang siya lahat, 62. Number 6. There are 3 numbers whose sum is 54. One number is double and triple times greater than the other numbers. What are those numbers? So, bali, let n be our number. Ina-add siya sa yung pangalawa na double na siya. Yung pangatlo na triple na siya. Equals 54. Ito na yung equation niya. So, n plus 2n plus 3n, that is 6n, equals 54. I-transpose natin si 6 dito para ma-isolate si letter n. 54 divided by 6, and that is 9. So, kung 9 si n, to 9, yung 2n, that is 18, 3n, bali 9 times 3, that is 27. So, ang answer ay 9, 18, 27. Another way of solving this, just in case, halimbawa lang, nalito kayo dyan. Dito kayo sa choices. One number is double. Si 10, doble siya ng 20. Ang 10, i-triple natin, that is 30, mali na siya. 9 times 2, 18, mali na siya, kasi 15 yan. 8 times 2, that is 16, pwede. 8 times 3, mali na siya, kasi 24 yan. 9 times 2, that is 18. 9 times 3, 27, tama na siya. Wag mo na. Ngayon, yung letter E.
7 times 2, 14. 7 times 3, 21. Aba, tama siya. Ang tanong, sum is 54. I-add mo ito. This is 54. Pag i-add mo yan, ilan lang ba yan? Mag-add nga tayo. This is 21 plus 21. That is 42. So, kulang. Number 7. At 6:30 a.m., Rosalyn told Mendez that she found Rosalie 15 and 1/4 hours ago. At what time Rosalyn found Rosalie? Yung 1/4 hours ago lang, 30 minutes yaan, ito na yung answer. Kasi nag-iisa lang siya na 15. Kasi yung 1/4 na yan, 15. 30 minus 15, that is 15 minutes. Another way of solving it, yung 12 hours sa 15, 15.15 tayo. Kasi 1/4 yan. Sa 60, ang 1/4 ng 60 ay 15. So, dito tayo sa 15. Minus natin ang 12 hours. Yan na yung natira. Itong 12 hours na yon, na to, sa 6:30 a.m., 12 hours na yan is 6:30 p.m. back. Okay. 3, mayroon ka pang 3 oras at saka 15 minutos. Ang back ng 3:30 na yan ay 3:15 kasi sa bago mag alas 6, 3 hours and 15 minutes bago mag 6:30 p.m. ay 6:15 p.m. Yan yung sagot. Isa pang paliwanag para hindi maubos ang oras nyo sa question na ito, 30 minutes minus 15 minutes. Nag-iisa lang na may 15 minutes dito. So, ito na yung sagot. If siomai cost 15 pesos, how much if Kenneth buy 12? Sa tatlo, tag 15 daw. Ilang tatlo ba yung 12? May 4 na tatlo. So, 4 times 15 and that is 60. Dalawang 15, 30. Dalawa pang 30, that is 60. So, the answer is letter D. Another way of solving this, 15 divided by 3, that is 5. 5 times 12, and that is 60. Number 9. What number, when increased by 74% of itself, will equal to 80? N plus 74% of the same number will equal to 80. So 74, that is also equal to 0.74. N equals 80. N plus 0.74, and that means 1.74, n equals 80. And i-isolate natin si letter N dito, 1.74 pala to. 1.74, so letter N na lang matira dyan. At 80 divided by 1.74. Paano mag-divide ulit ng may decimal point? Move mo siya ng dalawa kasi dalawa yan. Para ma-whole number ito, habang nag-move ka ng dalawa dyan, maglagay ka ng 2 zero dito, nandito na si decimal. Itaas mo lang siya. So, bali, 8,000 divided by 174 na siya. So, 45.9, that is the same as 46. Another way of understanding this question, what number when increased by 74% of itself, is also the same as 174% ng number na yan equals 80. Kaya, ito na rin yun. Itong n na to, this is 100% ng n plus 74% ng the same number equals 80. So, the answer is 45.9 or 46. Number 10, this is age problem. Magresha is 25 years younger than her mother. In 4 years, her mother will be twice as old as Magresha. How old are they now? Pag age problem, mas gusto ko yung i-table natin. Ito si Magresha at ito si mother. So, si mother, ilagay natin si M, si mother. Magresha is 25 years younger than her mother. So, si age ni mother minus 25. Ito yung noun natin. 4 years, in 4 years, that means plus 4 in 4 years. Her mother will be twice as old as Magresha.
In 4 years, ito yung edad ni Magrasya. Mag plus 4 ka dyan. So, minus 25 plus 4, that is minus 21 na si Magrasya this time. Sa mother niya, sa edad sa mother niya. In 4 years, her mother will be twice. So, 2 times natin ang edad ni Magrasya kasi yan yung edad ni mother in 4 years time. How old are they now? Paano ulit tayo gagawa ng equation? Ang equation natin ngayon, ito si mother plus 4 is equal to 2 times m minus 21. So, ito na yung equation natin. From this equation, ito ang gagawin natin. M plus 4 equals, i-multiply natin, that is 2m, minus, i-multiply natin si 2 times 21, that is minus 42. Ipagsama ang mga like terms, si 4 plus 42, kasi itong negative 42 na to, pag tinatranspose mo sa kabila, maging positive 42. Equals 2m minus m, kasi si m naman pag i-transpose dito, maging minus na kasi nag-minus m ka dyan para makancel siya. Nag-minus m ka rin dito. Nandito na siya. 4 plus 42, and that is 46. So, m na siya. 2m minus m, that is m. Ibig sabihin, si mother, 46 ngayon. So, 46 si mother. 46 minus 25, and that is 21. So, si Magrasya ay 21. So, ang answer natin dito ay 21 at saka 46. Ito na yung sagot. Another way of solving this, since mayroon naman siyang choices, diretso tayo sa mga choices. 18 plus 25. Mali siya kasi 43, hindi yan 43. 25 times 25, aba, 50, pwede. Ngayon, in 4 years' time, her mother will be twice as old as Magrasya. After 4 years. So, maging 29 na siya. Ito naman, 54. Itong 29, i-times 2 mo siya kung maging 54 ba. Mali, that is 58. 29 times 2, that is 58. So, hindi rin si letter B. Letter C, 29 plus 25, that is 54. Hindi, mali rin. 21 plus 25, and that is 46. Aba, pwede. In 4 years' time, her mother will be twice as old as Magrasya. Plus 4, maging 25 na. Plus 4, maging 50 na. Okay, so letter D ang tamang sagot. Huwag mo nang pansinin yan. Nakuha mo na ang sagot para hindi na maubos yung oras niya. Number 11. A special teacher has 400 units of 6% phosphoric acid solution and unlimited supply of 12% phosphoric acid solution. How many units of the latter must she add to the former to produce 10% phosphoric acid solution? Mayroon na akong separate video on how to solve this one. Pero para maisa na siya dito, isolve pa rin natin ulit. 400 units ng 6% ng phosphoric acid. I-add mo siya sa hindi mo pa alam na unit, lagay natin ng letter N, at 12% ito. Para ang makaproduce ka ng 10% ng, kasi i-add mo siya, yan lang din naman ang solution mo. Yung solutions ba, hindi yung solution na gagawin natin, yung ito ba, acid solution. So, 400 plus N. Yan na, ito na yung equation natin. So, i-keep lang natin yung mga percentage sign kasi pareho lang din naman ang kakalabasan niyan. So, 400 times 6, that is 24, tapos dalawang 0, that is 12n equals 10 times 400, that is 4,000. 10 times n, that is 10n. So, ipagsama mo ang mga like terms. So, mag-minus tayo ng 2,400 para makancel siya dyan at nandito na si minus 2,400. 12n minus 10 kasi nag-transpose tayo. Kung mag-transpose tayo, i-minus din na natin ang n para mawala siya. Nandito lang din siya kasi i-minus natin siya sa buong equation natin. 12n minus 10, this is 2n, equals 4,000 minus 2,400, that is 1,600.
So, i-transpose ulit natin si 2 para ma-isolate sa letter N dyan. So, divided by 2, 1,600 divided by 2, that is 800. So, ang answer ay 800. Number 12. If a jar with water weighs 8 kilos, when 1/2 of the water is poured out, the jar and the remaining water weighs 4 3/4 kilos na lang. How much does the jar weigh? Una, hanapin natin yung 1/2 na water kung ilang kilo ba yan. So, ito lahat ang weigh ng tubig at saka si jar. Minus 4 3/4. Ibig sabihin, ito yung natira. Hanapin natin kung ilang equivalent na weigh ito. Timbang ni 1/2 na water. So, itong 4, i-convert muna natin na may denominator na 4. So, 8 times 4, that is 32/4. Ibig sabihin, si whole number na 8 ay equivalent ng 32/4. Minus. Ito naman na mixed fraction, gawin nating mixed number, gawin nating improper fraction. So, 4 times 4, that is 16 plus 3, and that is 19/4. So, pareho na sila ng denominator. Pwede na natin mag-proceed tayo ng subtraction. Yung mga denominator niya, kopyahin lang natin, and that is 4. Dito tayo mag-focus sa numerator. 32 minus 19, that is 13. Ibig sabihin, itong 13/4 kilos, yan ang equivalent ni 1/2 na water. So, bali, ito yung 1/2 na water. Mayroon pa kapang 1/2 na natira dito na water. So, si 4, itong 4 3/4, equivalent niyaan, si 4 3/4, equivalent niyaan is 19/4 as improper fraction. Yung 19/4, ito, 19/4 ang equivalent nitong 3 3/4, 19/4 minus yung 13/4 na equivalent ng 1/2 water. Kasi mayroon pa siyang 1/2. Yung 1/2 lang na tubig ang tinapon. Mayroon pang 1/2 doon. At ito yung equivalent. I-minus natin ulit dito sa natira. So that means, kopyahin mo lang ang denominator. 19 minus 13, and that is 6. 6/4, and that is equivalent to 1.5. So, bali ang si jar, ang timbang ni jar ay 1.5. So, letter C ang answer. Explain ko lang ulit. Ito yung total ng kabuuhan ng tubig at saka yung jar mismo. At yung 8 naman, ito yung equivalent niya into fraction. I-minus natin sa natira. Ito yung natira. Kasi tinapon mo yung 1/2 na tubig I-minus natin sa natira para makuha natin kung ilang timbang yung tinapon mong tubig. Ngayon, ito yung timbang na tinapon na tubig. 13/4. Itong tinapon na tubig na 1/2, ganun din ang equivalent nung natira na 1/2 din na tubig. So, itong 13/4, i-minus naman ulit natin dito sa natira na 19/4. Ito yung may jar at saka may half na other half ng tubig. So, kuhanan natin yung other half ng tubig na natira dito sa jar at may other half na tubig. Itong answer ditong 19/4 minus 13/4, ito na yung timbang ng jar lang. Kaya, the answer is 1.5. Another way of solving this, si jar plus si water ay 8 kilos. Kung si jar plus yung half na kasi na tinapon na yung half ng water, so half na lang, equals 4.75. I-combine mo itong dalawang equation na to. So, i-minus mo siya. So, ito na lang is 0.5W equals 8 minus 4.75, that is 3.25. So, W, itong 0.35 nandito na siya, ay 0.5. Cancel na dyan. So, ito na, 3.25 divided by 0.5. I-solve natin ito para makita sa iba kasi maraming nahihirapan paano ito gagawin. Ito 0.5 lang, isang decimal, i-move mo ng isa. Ito rin, i-move mo ng isa para whole number na ito. So, taas mo lang yung decimal niya. Ngayon,
32.5 divided by 5 na tayo. Itong 32 na to divided by 5, that is 6, 30, 25, and ang answer dito ay 6.5. So, si water ay 6.5. Ngayon, ibalik natin yung equation na binuon lang natin. Si jar plus water equals 8. Si jar plus si water, 6.5 equals 8. I-transpose natin yan. That means si J na plus equals to 8 minus 6.5. So, ang jar ay equivalent ng 1.5. So, letter C ang sagot. Number 13. What is the smallest positive number when you divide 3, 4, 5 will leave a remainder of 2? Bali, hanapin natin ang least common multiple ng 3 at mag-add tayo ng 2 para makuha natin ang remainder na 2. So, ito yung multiple ng 3, 4, at saka 5. Dito sa multiple ng 3, ang pinaka-least lang na pareho silang lahat ay 60. So, yung 60 na yan plus 2, 62 ang sagot natin sa tanong na ito. Ibig sabihin, itong 62 na to divided by 3, that is 20, remainder of 2. 62 divided by 4, and that is 15, remainder of 2. 62 divided by 5, and that is 12, remainder of 2. Another solution, isa-isahin mo siyang i-divide ng 3, 4, 5. 3, 4, 5 kung pwede ba, isa-isahin mo siya. Pag makuha mo na dito, huwag ka nang mag-proceed sa letter D at letter E. The answer is letter C. Number 14. Which of the following numbers is presented by the prime factors 2 times 3 times 7? I-multiply mo lang siya, and the answer is 42. Pag sinabing prime factors, or itong prime factors, this can be only divided by 1 or itself. So, this cannot be factored in any further. That means, ito, wala na. 2 lang yan siya. Ito naman 3 at ito naman ay 7. Itong the rest na question, actually panggulo lang yan. I-multiply mo lang siya 2 times 3 times 7. That is 42. Bale, prime factors, sinabi lang niya na itong mga 2, 3, 7, mga prime yan siya. So, i-factor, ito yung ang factors kasi nag-multiply ka. So, ito yung sagot dyan. Number 15. Which of the following numbers is divisible by 6? Divisibility by 6. The number should be divisible by both 2 and 3. So, sa choices, even numbers ang titingnan natin. Ito, hindi na siya. Kasi hindi man siya divisible ng 2. So, ang pagpilian na lang natin, mag-focus lang tayo sa 232 at 546. Si 232, ma-divide ba siya ng 3? Hindi siya ma-divide. Si letter C, 546, ma-divide ba siya ng 3? Ma-divide siya ng 3. Ang 50, so tingnan natin kung ma-divide ba ito ng 6, na exact number ang kakalabasan nito. This is 9, 54, 6, 1. So, 91. And so, letter C ay tama. Mayroon tayong separate na post. I-search nyo lang divisibility rules. Search nyo yan.